boss. Tira ko, boss. Pagkalinis nga ng upuan ko, buddy. Yes, boss. Sige, boss. Supo ka na, boss. Okay. Hey, George. Ako nga pala si John Burnok. Cewek kan ko tijar ko. Sana yun din ang binibinta nyo. Yung sinasabi nyo, nasa na yung binibinta namin. Noon pa sa hideout namin. Pumunta lang kami dito para mag-suggest sa'yo na saan magkita. Pwede maulaw, Kol? Glad ka, banda. Dot lagi to, dingil ka, gitar ka. Busing ko, magkano na yung binibinta nyo? Yung item Meanwhile, sabi ng busing ko, ang tagal na ng body mo, naiinip na siya. Saan natin, on the way na yun. Hi! Gagawin kay? Ha? Dito mo rin Minit na lang titira namin, pag hindi dumating. Baka. Pag hindi darating ngayon ng body mo, papatayin ka namin. Oy! Kung magkakaya nyo. Boss, dito na, boss. Ay, ayan na pala. Sabi ng boss ko, yan na ba? Oh, ito na. Sige, balik ka na. Sabi ng busing ko, asin daw to. Ano asin? Asin ba yun, bukay? Asin nga, boss. Sama ni? Sama ni? Akala ko, Chinese ka. boom, run.